Hi guys! Maayong adlaw sa tanan. So, karon guys, moadto ko sa bayan. Lugsong ko guys, lugsong. Yan, so, magbayad ni o kuryente, then, magbayad din ako sa aking monthly amortization sa Pagcharay. Tapos, magpadala ko ng allowance sa pamangkin namin sa Manila. And then, bibili ng makakain. Ayun. Limingaw na magod siya deres mo labi. Yan, uuwi na kami. Jollibee, sa susunod ka na lang. Kung ano dyan, budget Jollibee. Kau na lang. Asa man ito mapalit ng soft drinks? Ito sa itong suki? Dito, ito mukawan or munong ka dito? Sweets? Ayun, so ito sila nga, strip po kayo karoon, di alam ko sila pero wala may mga kuan, mga checkpoint, wala man. Wala ka? Patubil. Mang-snack sa ta guys. Minute burger. Buy one, take one. No. Tapos, yung truck ni Kuya Mac. Na-appeal sa video. Bata sa Kuya Mac. Ayan. So, malayo na to sa bayan guys. Papasok na to sa amin. Dito kami bumibili ng soft drinks. Diyan.
Abot namin sa balay. Kaya bigat pa naman ito. Tapos ito yung mga gamot namin. Gamot ni mama at saka vitamins ko. Tapos losartan. Stress tab. Nance liniment. Panghaplas na guys. Tapos kay mama lanoxin. Rexedol at saka losartan. Yun lang. Dolo na Robion. Hindi pala ako nakabili kasi wala. Pasalubong na ako kay na mama minute burger. Buy one take one kasi siya lahat guys. Lahat ng flavor ng burger. Mamantika nga lang pero paminsan-minsan lang naman. Ay nga pala tayo guys ng mani. Kasi yung matanda dun sa may gasolinahan. Nagtitinda siya ng mani. Nung una ayaw namin bumili. Tapos parang naman na tagli 5 piso lang yung tinda ni nanay. Tapos hindi mo bibilhan. So, para man lang kahit pa paano, bago man lang umulan, makabenta na siya. Ayan guys, so mag-quick haul lang tayo guys. Namimiss ko kasi mag-haul So, ito, last minute na napulot ko sa teller. Malapit na siya sa cashier. So, pinako mo. That's powder milk. Pansit canton. Green tea. Kasi nainggit ako dun sa laging pag-iinom ng tea ni Sis Lovely sa Love Lace thing. Then, betchin. Magic sarap. Asin. Tapos bumili ako ng Milo. Tagal-tagal na rin na hindi ako nakainom ng Milo. Tapos yung ating paninto. Soy sauce. Bawang sibuyas. Yung isang balot nito is 26. Tapos ito 31. Mas mahal yung sibuyas niya. Then yung Baguio oil, palm oil. Ayan, na-bundle yung binili ko. Makakasave daw ng 10 pesos. Tapos bihon, Alpivan. Tapos yung gatas nila mga adult class. Bagong favorite ko ngayon guys, itong dalawa. Mega Spanish sardines, fried sardines. Tsaka itong Spanish style na San Miguel. Yan, favorite ko talaga sila. Yun lang yung binili kong dilata. Tapos yung mga sabon. Ito yung sa plato. Sabon ni mama. Yan. Olay. Ever since guys, ito lang talaga yung sabon niya sa mukha. Tapos ito yung sa akin. Yan. Sobrang tagal to
ubos guys. Kasi yung isang, yung isang sabon na yun, di ba tatlo to na sabon? Tapos yung isang sabon, hinahati ko sa tatlo. Yan. Kasi, yung madali kasi siyang matunaw kapag malanay ba guys, sa Bisaya malanay, yung magtutubig siya kapag kaya ini-slice ko ng maliliit. Tapos yung aking fabric powder sabon. Tapos shampoo and speed bar. My favorite sabon. Kasi hindi ako nag-allergy. Hindi nagsusugat yung aking. Tapos 3 kilo na ito. Brown sugar. Tapos tissue. Sister. Scotch Brite. Ito, and then ito para sa aking hair. Kasi yung aking kulot-kulot na hair, ilalagyan ko niyan styling gel. Styling gel. Tapos adding cheese. Chicken cubes and coffee. Yan. So, yan lahat guys. Yung binili ko na lahat ng groceries is 2,400. Barato ba siya guys? Or mahal? So, 2,475. Ayan lahat ang 2,475. So, para sa akin, sulit naman siya. Tapos, ilalagay ko siya dito sa aking munting pantry. Na sobrang unti na lang yung laman. Ayan. Sana mapuno siya. How I wish mapupuno ko tong pantry ko one day. Kapag sumahod ulit ako sa YouTube guys, promise pupunuin ko po talaga. Kasi kahit ang liit-liit nito guys, 1,000 po ang 1,000. Hindi sabihin 1,000 din yung dapat mong bilhin para mapuno mo talaga siya. Kasi parang ang sarap tingnan mo kapag ganun. Pero syempre, dapat aware tayo sa expiration dates ng ating mga binibili. Kasi kailangan din, malayo pa siya sa expiration. Ayan. So, yun lang yung laman ng aking lagayan ng mga stocks. Ayan. So, finally, aswetes. Achuete kasi ito sa Manila guys. Diri sa Bisaya, aswetes ang tawag, aswetes. Kasi ilagay ko to sa paggagawa ko ng kutsinta. And yung ating magic sarap. Sa sobrang tagal ng panahon, hindi lang ulit ako nag-magic sarap. I-try ko lang siya. Sarap-sarap kaya ang feeling pag mag-arrange ng mga ganito. Isa to sa kaligayahan ng mga nanay. Ayan, kahit konti lang. Ayun. Tapos dito na lang yung aking suka at saka oil kasi hindi nakasya doon.
yung full cream milk. Kaya lang guys, nagtaka ako dito. Paano ko kaya to? Ito, expired na ba to? No? May? Nung May pa siya expired? Oh my God. Kasi gusto kong i-try gumawa ng yogurt. Kaya ako bumili nito, full cream milk. But then, yung expiration ba? Yan. So, titingnan ko pa rin kung pwede pa siya. Ayan. Ala, akala ko wala na. Meron pa pala dito. Ayan. Yung sugar na wala nang laman pala talaga dito sa ilalim. Tatlong kilo to guys kasi nung una binili ko, oh my God, nahulog. Dalawa't kalahati kulang. Kasi diba ito yung ginagamit namin lahat dito sa pagkakati araw-araw nila muna. Nahulog, buti hindi nabutas. Ayan lang ang ating stocks. Tapos ayusin ko muna itong coffee. Ilagay ko na lang din sa lagayan. Tapos ito pala guys, nilagyan ko ng ngayon, no? Kasi natanggal. Bumigay. Nilagyan ko na lang ng screw. Yun lang. Hindi na puno. Pero okay lang. Happy pa rin ako guys. Kasi yun lang naman yung kailangan namin. Ayan. So, tapos na yung ating kaganapan sa araw na to. Naligpit ko na rin.